Magsasabi na po ako ng sticker para hindi na po ako magdudugas. Hindi na po ako umuli. Sorry na po. Tapos na! Tapos na! Larga! Ito na nga kalapati, pupunta na tayo sa loading area para mag-load ng ating mga ibon at i-vlog ang kauna-unahan nating pooling serye. Tara kalapati. Oops, tigil muna kasi stop. Yan, alis na tayo kasi go na. Ayan kalapati, nandito na tayo sa loading area. Yun, may nagtitiktok. Yun, si Busani pala. Eto naman si Bus Nadjo. Nang meron akong narinig ng duhutan ng ibon, tara alamin natin. So, ito nga kalapati, nilalagay na yung mga training lang. Kahit wala pa yung mag-i-sticker kasi nga training lang, nilalagay na nila sa crates ang mga ibon na hindi nila isasali ng pooling. Video mo. Wala yan. Sabi mo. Hello mga tropa. Yeah. Victor Reyes. Ah, wala pa. Hindi ko sali. Yari. Nasam. Magandang ibon eh. Ring number. Yan, ito ang tumalo sa amin ng norte. Ang hari ng norte. Sabi. Babot ka. Ano meron? Meron lang huli. Rossi. Karga lang na, karga. Tapos na! Larga! Shoutout sa inyo. Meanwhile, Wala kalapati mga pinagbabawal na technique pag wala tayong budget. Ano to? Pahirap to. So ito kalapati kasabat ko. At para may narinig akong dukutan. Alert na no? Sticker yata. Wala. Nailagay niya doon sa isasali pala niya. Hindi po siya nandaraya kalapatim. Tinatanggal lang niya yung sticker ng ibon niya na hindi natanggal nung nakaraan race. At para malagyan ngayon ng sticker. Magsasabi na po ako ng sticker para hindi na po ako magdudugas. Hindi na po ako umuli. Mag-sorry ka! Sorry na po. the next day. Oh, 7:35 pagbilaw. Tandaan lang eh. A few moments later. What's up kalapatim? Magandang umaga sa inyo. Today is Sunday, December 5. Time check tayo. 8:03. So ayun kalapatim, for today video is pooling serye ng UL HPA ay 7:35 nag-release Pagbilao, Quezon. Abang-abang na rin tayo at baka bigla naman may dumating. Tapos ayong kalapatim na implement na rin yung Showbird Show sticker. Dahil nga doon sa nangyaring dayan nung nakarang linggo. In case na magpawi tayo ng maganda at alam natin na contender tayo, possible winner, magsa Showbird Show sticker tayo. Ganon din sa iba nating mga kalapatim na kasali. Good job. So yung kalapatim bigla may dumating, akala natin pero hindi. Ayun, nasa pasaway ito, dito pa dumapong katabing building sa loob natin. Baka pagdating ng ibon, doon pa dumapo yung ibon natin, pasaway. Wala na siya. Wala na yung ibon na tumambay doon sa natin. Sa katabi na, meron na tayo. Blue bar. Wait lang. Ayaw pa bumaba. Yan, mukhang lilipad pa. Ay, may nakikita siyang parating. Baba na. Yan. Wait lang, kalapatim. Kalapatim, ipauwi na tayo. Si 71. Ito. Okay, hindi pa ako kalapatim. Hindi ko alam kung ano tayo. Kung marami na nakapagpauwi. Oh, okay. Ano sabi? Kalapatim, dumating na rin si
si TC1 habang tinitingnan natin yung paklak natin. Pasukan natin. Bagay ito si TC1, laging ganito. Nakita nyo naman yung mga video na nung nakaraang North Derby Race. Hindi agad talaga ito pumapasok, kalapatim. Ayan na rin yung ating mga ano, yung galing sa Lopez. Ayan, nag-abot-abot na sila, kalapatim. First drop natin from Lopez, Quezon. Ayun, lalo nang hindi papasok to si TC1. So ayun, kalapatim, lalo na matagal to si TC1 kasi nga na dumating na rin yung galing nating Lopez. So ayan pa, isa pa natin pa-drop. Ayan, isa pa natin pa-drop galing Lopez. Ayan. Bali, isang galing Lopez na lang hinihintay natin, tapos isang galing Pagbilao, si OC. Ayan, bumaba na. Una pang bumaba yung mga galing Lopez. Ayan, si TC1, ikaklak pa rin natin si TC1, kalapatim. Para naman, ayan, tara, kunin lang natin kalapatim. Mag-abang na lang ng dalawang ibon, isang Lopez, isang Pagbilao. OC natin, wala pa. So ang kalapatim, silipin lang uli natin kung, ayan na, si OC. Ayan na, si OC. Ayan, ayan, wala ka. Hindi pala, ayan, si OC. May kasabay pang dalawa. Tara kalapatid, iklak muna natin si OC. Kahit talo na to, iklak natin para masani siyang kinaklak. Yes, kalapatid! So, eto na kalapatid ang inyong pinakahihintay na pooling serye ng United Laguna Hobbying Pigeon Association at ang Showbird Show sticker ng possible winner ng ating bawat pooling tag team of color at iba pa. Tara kalapatim, panoorin na natin ang Showbird Show sticker. Sticker, ayan. Bangitin mo, boss. PSN, 4 na to, tapos 9. Yan, sticker. Sticker number, Yan. yan, 76EA29. Baka rumonda pa. Ayan. Ayan. Sok! Sok! Ayan. Piniputan pa tayo. Bastos. Ayan, boss. Kapitin pa yan sa lipad. Ayan. Pasukan mo. Yun. Kunin mo ulit, boss. Ayan. Showbird ulit. Yung ganun ang gagawin natin, mga kalapatim. Pagka Showbird Show sticker, alpas, kuha ulit si Ibon. Tapos, pakita ulit natin yung ring number. Oh, walang scam, walang dayan. Show. PSN, Ayan. 4 na to, tapos 9. Okay, pasuli. Ayan, sticker number. Sticker number, 76EA29. Okay, congrats, boss. Yeah. PC 22-0-223. Wow! Ano, ito lang, UPHA 02-21009. Wala. Lang. Hindi ko alam kung kita. Wait lang. Ayan. April 19 11071. Sticker number 67XS56. Showbird April 19 11071. Sticker number 67XS56. Team Pooling Taiwan 801-782. Sticker number 35A T43. Wow! Possible sa tag team.
Ito po yung ring band. 363472. Ito po yung sticker niya. Yes, ka naman, Dave.